Ayan po, for today's video, andito kami sa aming mga tanim na mga gulay. Kasi nung nakaraan, hindi natapos ni Bunso at ni Father yung paglalagay ng mga straw na pagapangan ng mga sitaw, ampalaya at pipino. Yung straw guys, yung pinatpat sa sako, yun ang gamit namin na pagapangan ng mga tanim. So ayan, medyo po malaki-laki na. Nakikita na agad yung mga gulay dyan na pipino ang tataba. Nalagyan na rin yan ng pampataba ni Father nung isang araw. Kaya ang gagawin namin ngayon ay tatapusin namin yung paglalagay ng straw o gapangan ng mga sitaw, ampalaya at pipino. So tara na, let's go. Umpisahan na natin. Churo! Ano sa dahon? Diyan. Sa buko-buko. Ayun, matagas. Siguro punta kasi naman sa Yan, silupon ko na yan. Silupon ko na diretso. mo. Yan, isurisipirit mo, ano-ano, kadwabag ang pisog yan. Hindi mo sa pakadukuton. Pwede mag-ano-ano. Ha? Ano-ano mo. Daig. Kuya kita doang, kuya kaya, mag-ano-ano na niya. Yan, yan na. Ganito kita ang kamay. Yan, pag magkasigraw, pagtarong dyan ka na. Pagtarong ulat. Yan. Tuwarin pa dyan. Ano lang wala kumati. Ano ka? Nata dyan, abo mo. Maarado pa ka yan. Una mo sila kaan. No, arin pa amang kaan. Rakada pa yan. So ganito kasi yun guys. Ito kasing sitaw. Itong sitaw. Tatalian namin ng straw. Yung straw, itong tawag sa amin straw. Yung pinatpat sa sako. Iba yung straw siguro para sa inyo. Sa amin, ito yung straw na ginagamit namin sa dito. Talian natin dito sa may gitna. Yan. Talian. Ang dulas na kamay ni Tres. Yan. Tatalian natin dyan sa gitna. Tapos ito. Itatali natin sa nylon dito sa taas. Ayan. Itatali natin yung nylon dito sa taas. Ganun. Walang humahawak ng sipi ko. Kaya si Tres ay mano-mano. Yun. Yun. Tapos ito na natitira, ipapulupot natin dyan. Yan o. Tapos masusundan niya na yan. Masusundan niya na yan pataas. Ganun yun. Ganun. So ayan si Dos doon siya sa may pipino naglalagay ng ano, ayan oh. Ang tataba ng pipino guys. Oh, ayan. Makarusin man. Mapagarin mo yung pagpiyente pero complete ko ang kanya. Pero ang uubuso na sa 30 mil na sabi ni Be. Inanong pala ni Price. Ang apat na red. Ay. Ito ang dati. Itong apat. Dalawang red. Tadalo.
Pagkita, tapos unti-unti bibigay. Pero tandi na dasa ng 100. Bibigay mo sa guys, kapag malakas yung yung hangin, akala mo mirong saranggula diyan na nagpapalipad kasi matunog itong nylon at saka straw. May straw pa baga? Tuan na ba? Kami nagsirap pa. Sirap ng mga dati ba? Hindi ko man doon. Hilo. Parang ba ah?
So, ayan na. Konti na lang. Mauubos na namin yung mga tinatalian na sitaw. At saka ito guys, oh, may nakita ko ditong, ito, isa to sa perwisyo. Ito ba yung igad? Yung panay kong salita pala, hindi naman pala umaandar yung video ko. Kanina pa ako salita ng salita. Inabot na ako ng 5 minutes. Diyos me, marimar. Ayan guys, naulan na po. Sayang yung stand ko na tumba. Nasira na naman. Naputol na naman. Ayan, nagsisimula na rin gumapang yung mga pipino. Ayan. 2 linya lang pala yung pipino. Tag-isang pack lang kasi yun. Yung laman ko konti. Kaya 2 linya lang yung nataniman. So, ayan. Malapit na tong mamunga. Ayan, sumisibol-sibol na dyan yung bulaklak niya. You know. Tapos ito din yung ampalayang kulubot. Oh, nagsisimula na rin gumapang si ampalayang kulubot. Yan o. Sumasayaw-sayaw sa hangin kasi mahangin pero siya ay kapit na kapit. Kapit na kapit si ampalayang kulubot. Ayan o. Tapos yung mga ano din, yung mga okra. Ayan, humahabol na rin. Matataba na rin. So, ayan. Baka bukas kasi na ang dilim ng kalangitan, parang uulan. Yan. So, hanggang dito na muna ang ating update sa ating mga tanim. Ang ating mga sitaw po ay nagsisimula ng gumapang. Nasa kalagitnaan na ng mga tali na inilagay nila father at saka bunso. Tapos yung iba, na mga natitira na hindi nalagyan ng pagapangan, yan yung ginawa ng Tres Marias sama si mother. Yan ang ginawa naming tatlo. So yan, thank you so much for watching guys. Bye.